Kitchen, eto na ang ating masarap na lumpiang sariwa ni Andrew's Kitchen. One, two, three. Hi ka-kitchen! Kumusta kayong lahat dyan? Welcome back to Andrew's Kitchen. Bago tayo mag-umpisa sa ating masarap na recipe, gusto ko muna kayong batiin ng advance Merry Christmas sa inyong lahat. At sana'y pagpalain kayo ng buong may kapal at maging masaya ang ating Pasko at bagong taon. Kahit mayroon tayong pandemya na iniilagan sa ating paglabas-labas. Ngayong araw na ito, ka-kitchen, isa na masarap na pang-noche-buena ang ating lulutuin. Yung masarap na appetizer. At siguradong magugustuhan to ng mga bisita nyo or family. Ito napaka-popular sa atin. Ito ang tatawagin nating lumpiang sariwa ni Andrew's Kitchen. Ang ating mga kakailanganin sa ating masarap na lumpiang sariwa ay sweet potato, singkamas, carrots, potato, baggy beans, garlic, onion, at kakailanganin natin itong Knorr cubes, ka-kitchen. At itong shrimp. Tinagtad ko na itong shrimp natin, ka-kitchen, para bumigay ang masarap ang lasa niya, para kumatas ang lasa niya. At meron tayong pork, ground pork, pepper, 1 tablespoon fish sauce. At siyempre, kailangan natin itong pampabango, ka-kitchen. At kailangan natin itong maging masarap sa ating lumpia sariwa. Itong cilantro, ka-kitchen. At meron tayong kinatas na ulo ng ipon, ka-kitchen. Ito yung pinaka-juices niya. Dinikdik natin yung ulo. Halika na, ka-kitchen. Umpisahan na natin ang ating paggisa sa ating masarap na lumpiang sariwa ni Andrew's Kitchen. Ka-kitchen, magpapainit tayo ng mantika, konti lang. At iaalabos lang muna natin itong hipon. Papupulayin natin to at i-separate natin. Para yung pinakakatas ng hipon natin, ka-kitchen, mapupunta rito sa lulutuin natin lumpiang sariwa. Papupulayin natin yan, i-separate natin. Ka-kitchen, lalagay muna natin itong hipon natin. Sasangkutsa muna natin to na papupulayin natin, separate natin to. Lalagay tayo ng pamita niya para may lasa yung hipon natin. Lalagay tayo ng konting asin sa kitchen. Yan o, para may lasa na yung hipon. Pupulayin lang natin ito, ka-kitchen. At isi-separate natin. Kaya itong inuna ko, ka-kitchen, para nandito yung lasa ng hipon natin. May tibay na yung
katas ng lumpia natin. Meron pa tayong ulo ng hipon na bunatas. Yan. Mamaya natin ito ihahalo sa gulay natin mamaya. Aalisin na natin itong hipon, oh. Mapula na, oh. Separate na natin to. Yan. Magigisa na tayo, Kakichel. Meron na siyang lasa dyan, Kakichel, oh. Yung pinaganuhan ng hipon nandyan na. Yan. Maglalagay tayo ng mantika na yun. Separate lang natin yan. Papainitin lang natin yan, Kakichel. At magigisa na tayo. Kakichel, magigisa na tayo. Lalagay na natin itong bawang natin. Ganito lagi akong maggisa, Kakichel. Nuuna ko yung bawang. Yan. Lalantayin lang natin yung bawang natin. Hindi natin tutustayin yan. Sunod natin itong sibuyas. At sunod na natin itong Knorr cubes, Kakichel. Ganito lagi akong maggisa, Kakichel. Inuuna ko na yung mga pampalasa bago yung mga gulay. Ayan, bawang, Kakichel. Mamay yung hipon niya. Susunod natin itong patis, Kakichel. Yan, sumasagit-chip na, oh. Bango, Kakichel. At susunod natin itong ground pork. Bango, Kakichel. Ganyan yung lasa sa ground pork ng yung Knorr cubes na nilagay natin. Saka yung patis. Ganito. Yan ang technique ni Andres Kitchen sa pagluluto, Kakichel. May lasa agad, Kakichel. Bango, Kakichel. Kung nandito lang kayo, para kayong gugutumin sa bango ng niluluto natin. Wow, amazing. Smell good. Susunod natin dito yung Benji natin, Kakichel. Susunod na natin dito. Pakakatasin muna natin itong pork natin. Tatakpan lang natin ito, Kakichel. Lagi kong ginagawa, pinag-juice ko muna yung karne natin, Kakichel. Pag-juicein natin yan. Kakichel, check natin yung pork natin na ginisa. Ayun na siya, Kakichel. Nag-juices na siya. Yan ang hinahanap natin na texture, Kakichel. Yan ang nag-juice yung meat natin. Haluin natin. Wow! Ayun yung latik niya, Kakichel, no? Kaya napakasarap na ito, Kakichel, sigurado. Ngayon, susunod natin itong mga gulay natin, Kakichel. Unahin natin yung matitigas, Kakichel. Ito muna ng carrots. Yan. At itong sweet potato. Yan ang mga matitigas, Kakichel. Unahin natin lahat yan. Kakichel, ito na yung singkamas natin, tsaka carrots, sweet potato. Lagda na siyang kaunti. Oh.
lalagyan natin itong patatas, oh. Yung potato. Ayan. At imimix natin, karito. Wala tayong repolyo, kakityan. Matigas ang repolyo na hindi ako bumili ng repolyo, matigas eh. Pero okay na to kahit wala repolyo. Kung meron kayong repolyo dyan, kakityan, lagyan nyo ng repolyo. Ito yung kinatas natin ng ulo ng hipon, kakityan. Yan o, itong nagbibigay ng additional test ng lumpiang sariwa natin. At saka itong paminta, lalagyan na natin, kakityan. Yan. At imimix natin. Ngayon, kung gusto nyo mangang kakityan, dagdagan nyo yung paminta nyo. Ito, medyo pinakagat ko lang yung angang niya. Konti lang ang kagat niya. 1 tablespoon ang nilagay ko, kakityan. Kung gusto nyo naman di mangang, reducein nyo. 1 teaspoon. Okay na yung 1 teaspoon, kakityan. Kakityan, check natin yung vegetable natin, no? Ayan na, kakityan, no? Lanta na siya, kakityan. Hindi tayo nagtubig dito, kakityan. Yung katas ng hipon na ng ulo ang ginamit natin pang juice dito, kakityan, para malasa. Ayan. Ganyan ang lumpia natin, kakityan. Walang sabaw. Para hindi mabasa yung wrapper natin mamaya. Yan, kakityan. Lalagyan natin yung hipon natin, kakityan. Ito na yung hipon natin. Napakasarap na ito, promise. Kakaiba itong lumpiang sariwa ni Andres Kitchen. Promise. Hindi sa malabsak. Kakityan, ayan o. Press na press. Ito cilantro, kakityan. Additional pampalasa to. Masarap to sa gulay. Para kayo nagano ng sapsoy. Pero napakasarap na ito sa lumpia rin, kakityan. Nalagyan natin siya ng cilantro. Try niya, kakityan. Sa akin lang yan, kakityan. Na naglalagay ng cilantro sa lumpiang sariwa. Napakasarap niya sa lumpiang sariwa, kakityan. Ang bango pa, kakityan, no? Yan, ang cilantro. Iyot na natin to. Kakityan, pagtapos natin gawin yung peeling ng lumpiang sariwa natin, gagawa naman tayo ng sauce ng lumpiang sariwa. Ang kakailanganin natin, 2 cups cold water, kakityan. Kaya malamig na tubig, kakityan, para yung cornstarch natin hindi siya maluto, magbuo. 2 cups cold water. 2 tablespoons soy sauce. 1 cup brown sugar, kakityan. Nasa inyo yan, kakityan. Kung gusto nyo ng di matamis ang sauce nyo, reducein nyo to. Mga kalahating cups lang o 1/4. Nasa inyo yan, kakityan. Tikman nyo yung sauce nyo. Ito, 1 cup to, kakityan. At ito namang cornstarch natin, kakityan. 2 tablespoon. 1 teaspoon salt. Kakityan. Kung gusto nyo naman ng half teaspoon, medyo malat-alat lang siya konti, kakityan. Yan. At 2 tablespoon cornstarch, kakityan. Lagyan natin 2 tablespoon cornstarch. Mix lang natin, kakityan.
Ilalagay rin tayo ng fresh na bawang dito, Richard. Mamaya na natin ilalagay yun. Pagkaluto nito. Richard, niluluto na natin itong sauce natin, no, ng lumpiang sariwa. Medyo mag-a-add tayo ng konting soy sauce para medyo mag-dark siya, Richard. Mag-add lang tayo ng mga 1 teaspoon. Oh. O ganyan, Richard. Hintayin lang natin na mag-sticky yung sauce natin, Richard. Kailangan halu-haluin natin kagad dyan para hindi siya masunog yung ilalim. Okay, Chen. Ito na yung lumpiang sauce natin, no? Napakasarap, kagad dyan. I-adjust nyo lang yung tamis ng ano nyo, panlasa nyo. Sa akin, tama lang yung tamis. Maglalagay tayo ng bawang, kagad dyan, para kumagat ang lasa na ito sa sauce natin. Yan, no? Masarap yan sa sauce natin, yung bawang na press, kakitchen. Haluin lang natin. At i-off na natin to, kakitchen. Okay na tong sauce ng lumpiang sariwa natin. Gagawa na tayo ng wrapper, kakitchen. Yan o, sticky siya, kakitchen. Hindi siya matigas, kakitchen. Huwag nyo titigasin yung sauce nyo. Huwag masyadong sticky. Medyo parang syrup lang ang dating niya. Yan, para masarap sa lumpia, sa wrap. Sa lumpiang wrap natin, mamaya masarap to. Pag matigas, pangit na sa lumpia yung kakitchen. Huwag masyadong sticky. Yan. Parang maple syrup lang, kakitchen. Masarap niya, kakitchen, no? Kakitchen, gagawa naman tayo ng lumpiang wrappers para sa lumpiang sariwa natin. Ito ang kakailanganin natin. 1 cup na cold water, kakitchen. 1 cup na all-purpose flour, 1 cup na cornstarch, 1 tablespoon na vegetable oil, at kailangan natin ito ng 4 egg, at 1 teaspoon salt, kakitchen. I-mix na natin ito, kakitchen. Unahin muna natin itong itlog. At i-mix muna natin itong itlog natin, kakitchen. Susunod natin itong tubig natin, kakitchen. 1 cup. Susunod natin itong 1 cup na all-purpose flour. Lalagay tayo ng 1 teaspoon na salt, kakitchen, para may lasa yung wrap natin. Ilalagay na natin itong 1 cup na cornstarch. Mix natin silang sabay-sabay, kakitchen. Kakitchen, kaya cold water ang nilagay natin para hindi na maiwasan natin yung buo-buo na harina. Kailangan wala tayong makikitang buo-buo, kakitchen, para hindi butas-butas yung wrapper natin. Yan o, wala siyang buo-buo, kakitchen. Magpapainit na tayo ng kawali, kakitchen, at magpa-fry tayo na ito. Kakitchen, lalagay natin itong oil. Nakalimutan natin ilagay eh. Ayan o. Lagay natin itong oil. Kaya natin nilagyan ng oil para medyo madulas-dulas yung wrapper natin, magintab. Kakitchen, yan ang purpose ng oil natin. Nagpainit na ako ng kawali, kakitchen. At igigrease na natin yan. Kakitchen, nagpainit na tayo ng oil natin, ng kawali natin. Ginirisa na natin to. Maglalagay na tayo ng wrapper natin. Yan.
Tataas natin ito kakitchen para hindi tumigas yung ano natin. Iikot lang natin ng ganyan kakitchen. Hanggang madry na yung itaas niya kakitchen, yung ibabaw niya. Dahil lang natin mag-dry kakitchen, tsaka natin siya ipiplik. Okay na daw kakitchen, no? Kumakalob na siyang ganyan, no? Lalagyan natin ito sa plato. Kakitchen, babalutin lang natin itong lumpiang sariwa natin, no? Ito yung wrapper natin. At saka may lettuce tayo rito. Ito na yung lumpiang vegetable natin. Yan. Medyo 2 tablespoon lang kakitchen. Para hindi mabutas yung... Yan. Yan kakitchen, no? Meron na tayong binalot ditong isa. Yan. Maglalagay rin tayo ng bawang dyan, kakitchen. Ito yung bawang natin. Yan. Oh. Napakalinamnam nito. Ng mani, kakitchen. Ito yung mani natin. Yan, kakitchen, no? Look at that. Kakitchen, meron tayo ritong lumpiang hubad. Ito namang lumpiang hubad ang lalagyan natin ng sauce. Yan o, kakitchen. Wow. Yan ito, kakitchen. Yan o, maglalagay rin tayo ng bawang dyan, kakitchen. At itong nuts. Yan o, kakitchen o. Wow, looks so good. Yan ang ating lumpiang hubad ni Andrew's Kitchen. Ito na ang ating masarap na lumpiang sariwa ni Andrew's Kitchen. Iwain natin ito, kakitchen. Lambot to, kakitchen, no? Ito nyo naman, kakitchen. Iwain pa natin isa. Malaki masyado ito, kakitchen. Yan. Perfect. Ang sarap ng ano. Bawang, tsaka ang lambot ng wrapper natin, kakitchen. Yummy! Isa na naman magandang recipe at masarap, kakitchen, ang ating naluto ngayong araw na ito. Sana'y nagustuhan niyo itong lumpiang sariwa at lumpiang hubad ni Andrew's Kitchen. Maraming salamat sa inyo, kakitchen, sa inyong walang sawang pagtangkilik sa Andrew's Kitchen. Si Catanos Flores from Taguig, maraming salamat sa iyo. Sana'y nagustuhan mo itong recipe na ito na lumpiang sariwa at lumpiang hubad. At sa susunod uli na ating pagkikita, isang masarap uli na recipe ang ating lulutuin dito sa Andrew's Kitchen. Maraming salamat sa inyo, kakitchen. Merry Christmas at masayang bagong taon sa inyong lahat. At hanggang sa susunod ulit. God bless us all. Thank you so much, kakitchen. Bye!